Guys, i-check natin ngayon kung paano yung mga problema sa palyado o kaya misfiring na tinatawag. Isa-isahin natin yung mga basic para magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga chine-check ng sasakyan sa makina, kung ano yung mga possible na papalitan or i-check. Okay guys, V6 engine. Guys, gaya ng sinabi natin na i-check natin yung palyado o misfiring, di ba? Kung magdadrive tayo, pag start natin sa either umaga o unang start, mararamdaman natin na parang nagbabibrate, nanginginig yung katawan ng sasakyan, body ng sasakyan at saka yung steering wheel habang nagma-drive ka start ka ng idle or standstill. Tapos nararamdaman mo rin to pag ina-accelerate mo or chini-change gear from P to R, D. Yan yung nanginginig. Meron siyang mga i-check natin kung ano yung mga possible cause ng panginginig ng sasakyan or palyado. Yun yung mga topic natin ngayon. So mostly i-diagnose natin yan. Kung ma-confirm natin, kailangan lagyan natin ng computer para ma-determine natin yung fault, kung asan yung fault na nagdahilan ng misfiring. Okay? So unang-una, kailangan ng i-check pag na-confirm kung anong cylinder o ano ang dahilan. Like halimbawa, misfiring number 1, makikita mo dun sa computer ng check. So, mga possible yan, basically, una i-check mo yung spark plug. Ito spark plug, okay? Nakabito sa cylinder head. Titingnan mo siya kung ano yung condition, yung gap, may gap yan, may gap yung spark plug na yan. I-check mo ng pillar gauge, tapos yan, kita natin yan, may gap yan, tsaka yung condition ng spark plug, kasi ito yung nag-ignite sa air and fuel mixture dun sa combustion chamber. Ngayon kung magka problema to, kakaroon ka ng misfiring, nanginginig yung makina. It's either isa o dalawa magmi-misfire to. So ramdam mo yung panginginig ng makina nito. Malalaman mo rin to, mag-check engine to sa instrument cluster. Makikita mo yung engine light on doon sa instrument cluster. Pangalawa, itong ignition coil. Ito, dito nakakabit yung spark plug. Okay? Yung kuryente dito, ipapasa niya dito sa spark plug, and then lalabas dito yung kuryente. Doon i-ignite niya yung air and fuel. Kaya nagti-turn yung piston pababa, akyat baba, piston. Okay? Kaya umandar yung makina. Galing yung kuryente rito, dadaan dito, ipuputok niya dun sa top ng combustion chamber sa may piston. Pagputok niya doon, i-ignite niya yung air and fuel. Pag sabog na sa power stroke, iikot na yung makina, yung crankshaft papunta doon sa may crankshaft. So
Kailangan ma-check din to ignition coil na to. Okay, kailangan i-check yung external, yung wire, yung connection, and kung gusto mo i-check to, mag-check to sa HMS. Yung tini-check kami na nilalagyan namin ng signal check. Kung may problema siya, i-check namin through SMS para yung signal makikita namin kung pasok sa graph, pasok sa standard. So hindi tayo basta-basta nagpapalit nito, chine-check natin through computer or HMS para ma-confirm natin kung talaga ito yung sira. So kaya umandar yung makina dahil doon sa spark plug tsaka ignition coil. Then 4 na piraso to ka ignition coil. Sa 4 cylinder na makina, 4. Sa 6 cylinder, 6 cylinder din. Pati yung spark plug, kung yung spark plug 4 din to sa 4 cylinder na makina, and 6 sa 6 cylinder, and 8 pieces kung sa 8 cylinder na makina. Okay, tapos meron niyang injector. Ito injector niya. Kung may magmamalfunction sa injector na to, magmi-misfiring din. Lalabas dito yung fuel dito. Okay, kailangan ma-check through computer. Ma-check din to sa computer kung nagmamalfunction o hindi. And then yan yung injector, 4 siya. So 4 yung spark plug, 4 yung spark plug. Kailangan kasi yung sa checking na ganyan, yung petrol din, i-check mo yun, yung baka may contamination, halo yung iba yung octane rating ng petrol or gasolina. Dapat kung ano yung octane rating ng sasakyan specified, yun yung nilalagay yung gasolina, like special or unleaded, yun lang yun, para hindi problema mag-check engine light on. So gagana yung makina, yun yung spark plug, ignition coil, tsaka injector, fuel injector. Ang nag-monitor nun tsaka nagpapa-actuate nun ito computer box. Ito yung engine control unit nakakabit doon. So pag kailangan yung signal, siya nagbibigay ng signal kung anong combustion chamber or cylinder na i-ignite niya or i-spray yung injection sa firing order. Kung ano yung firing order, siya yung nagdidikta, yung computer box or control unit, engine control unit. Kumukuha to ng signal dun sa may crankshaft sensor at camshaft. Marami pang sensor kung saan niya i-ignite, kung ano yung naka-top dead, doon niya i-ignite yung spark plug nito. Doon din niya i-ignite yung doon din niya i-spray yung injection ng injection system. Kung anong cylinder, magka-partner to sila, injector tsaka spark plug, ignition coil, ganun. So yun, pag misfiring, kailangan checkin niyo yung spark plug, injector, ignition coil, and minsan i-check mo rin yung engine mount. Hindi lang sa engine mag-focus, basically. Okay, basically yung sa engine mount din, i-check mo rin yung engine mount condition, kung gear mount or tinatawag na engine support. Yun i-check mo pag mga ganun, mga nanginginig, palyado, or nanginginig ng sakyan sa steering, ano. Ayun lang, yun yung i-check mo, yung octane rating ng fuel. Mas marami pa to siya, pero ang basically spark plug, ignition coil, and injector.
fuel condition. Then engine mount check, gear mount check. Okay, kailangan ma-confirm yung problema bago magpalit ng mga piyesa. Salamat po and please subscribe Tech Master Ren. Okay guys, don't forget to hit like and share and subscribe sa ating channel para marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa mga makina, part ng sasakyan, saka mga trouble. Okay, see you guys next time. Please subscribe.